Good morning and welcome back dito sa channel natin. My name is Professor Excel and today pag-uusapan natin kung paano gamitin ng mga Excel templates. Oo, yung mga ready-made na files na pwede mong gamitin agad-agad like budget, attendance, calendar, invoice, at kung ano-ano pa. Kaya kung sawa ka ng gumawa ng mga table mula sa simula, tapusin mo tong video na to dahil matututo ka today kung paano magtipid ng time gamit ang Excel templates. Na paano nga ba hanapin ang templates sa Excel? Unang-una, open mo lang yung Excel and punta ka dito sa File and New. Now, dito sa New ay mapapansin mo agad yung mga suggested templates na nandito sa baba. Now, take note na may office tsaka may personal templates dito. Pwedeng sa inyo dyan walang personal na makikita dahil wala pa kayong nagawang personal template. This will be our next topic kung paano gumawa ng mga personal templates. Now, balik tayo dito sa available na mga templates. Ayan, makikita mo dito yung mga templates na suggested ni Excel. Pwede ka rin maghanap dito sa taas ng mga templates like halimbawa personal, planner and trackers, budget, calendars, and iba pa. Once hindi mo makita yung template na gusto mo, pwede mo ring hanapin dito sa search bar na available sa taas. So for example, ilagay natin invoice. Ayan. So once i-search natin yan, maghahanap na ngayon si Excel ng mga templates na available in regards with the invoice. And once lumabas na yung mga available na invoice and nakita mo na yung gusto mo, for example, dito lang tayo sa basic na invoice. Ayan, simple service invoice. And kung makikita mo dito sa pop-up, lalabas kung ano yung klase na invoice. Yan, create a professional invoice or receipt for your small business, so on and so forth. Dito sa baba, maglalagay sila kung ano yung size ng template na to and yung button na create. Sa iba, pwedeng kung nagamit mo na yung invoice na to, hindi mo na makikita yung button na to. Because ang makikita mo na lamang ay open. Now, since hindi pa natin nagamit yung invoice na to, kaya lumabas yung button na create. Click mo lang yan and ida-download na ni Excel yung mismong template na kailangan mo. And after ma-download ni Excel yung template, nakikita mo na halos kumpleto na yung invoice natin. May layout na, ayan, maganda na tignan, may kulay na. Now, kung gusto mong baguhin yung kulay, pwede ka pumunta dito and baguhin mo yung theme. For example, ayan. Nung napag-usapan na natin itong themes sa previous natin na mga topics, kung gusto mong balikan, pwede mong tignan yung mga videos natin. Now, ito na yung invoice natin. Galing to sa template ng Microsoft. Kung makikita mo, nandito na yung ating mga page layout and everything. And nandito na din yung mga data natin. And yung mga formulas. Ayan. Pwede na to gamitin. Ang kulang na lang ay ilagay natin yung mga data natin. Now, for this specific template, makikita mo dito sa gilid, nilagyan niya kung paano gagamitin. Ayan. And kung paano daw i-send sa client yung invoice na to. Now, sa ibang mga templates, pwedeng wala to and pwede ding meron. So, balik tayo sa invoice and hindi natin kailangan to or kailangan nating i-edit to. So, like for example, i-bill natin siya kay Professor Excel. Take note na yung kinuha natin is simple invoice lamang. May mga templates din ng mga invoice na medyo madami ng formula and automatic na halos. Now, since ito, simple lang, ayan, kailangan nating baguhin isa-isa. So, like for example, ayan, Professor Excel Corporation, ayan, and yung address, Davao City, Philippines. Ayan, and
0915 123 and Professor Excel at gmail.com. And dito, palitan natin like for example. Ayan, naka-formula na for today. So, wag na natin palitan yan. Here, kailangan natin palitan. Service fee isa, I think, nasa mga 1,500. Kung makikita mo, naka-formula na yung total. So, dito, sample lagyan natin. 100. And 5 quantity times 100, 500. New client discount. And so, nandito na yung ating invoice. However, I think kailangan nating palitan to. And nakalagay na din eh. Change the currency. So, palitan natin to. Home. I think tapos na yung invoice natin. Pwede na natin itong ibigay sa client natin. However, tignan niyo yung invoice na gagamitin ninyo or yung template na gagamitin ninyo. Baka may mga ibang pang mga detalye na kailangan yung baguhin or kailangan yung gawin. Quick tips bago katuluyang gumamit ng mga templates. Una, siguraduhin basahin ang bawat sheet ng template. Ayan. Minsan kasi may mga hidden tabs yan. So, pangalawa, kung gusto mo ng sariling version, i-save as mo instead na save. Punta ka dito sa file and save as instead na save. Nang sa ganun, ay hindi mo mabago yung original na template and magsasave ka ng bagong file. And pangatlo, kung ayaw mo sa format, pwede mong i-customize gaya ng ginawa natin kanina or i-individual mo. Ayan. I think mas maganda kung yan ang gusto mo. So, pwede mo i-customize yung template na ma-download mo. And pangapat, make sure na tama lahat ng data na nilagay mo. Ayan, at madali lang, di ba? Hindi mo na kailangan gumawa mula sa wala. Kasi may templates na tutulong sa iyo. Kung nakatulong sa iyo yung video na to, huwag mong kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang Excel tips na simple but sulit. Comment down below kung anong mga templates ang paborito mo or kung may gusto kang topic na i-feature natin next time. Hanggang sa susunod. Again, my name is Professor Excel. Good morning.